Sa tingin mo, ilan tan yan? 3 tan? Nasa 3 siguro. Nasa 3. Nasa 3 tan, no? Nasa diskarte lang yan, no? So kailangan pantay ito kasi kung hindi pantay ang pagpasang ito, slide. Kailangan pa rin balansi yan balansi. Kaya tayo nalalang siguro. Kailangan balanse ang pagbuhat dito kasi tatating ito. Kailangan na dua par. Mingap ba? Yan. Parang space para mailusog yung ano. Tali ba tayo? So in one day, no? Yung trabaho ng bako to, so napabilis, no? Ilang dump truck ko na spread na to, patata. So in one day na spread ya. Pero kung gagamit ka ng tao rito, siguro aabutin ito ng 1 week. So sa bako 1 day lang, no? Nakatibig siya ng oras, panahon. So ang gusto ni client na tambakan lahat to para hindi lumulubog yung mga magpa-parking dito, no? Gagawin parking area. So ang ganda ng mga kubo niya. So ang kubo niya daw is good for 2 person, 1 night, 1K dito sa Gatchawin, Arayat. Ayan ang kontra dito, na ayan buhatin ko.
moment of truth, kaya buhatin ng boom truck yung bako na PC20. So ngayon lang namin ginawa to, no? Wala kaming experience na buhatin ng bako na PC20. So problema kasi hindi siya makasya sa truck. Na? Lumulya? Oo, sige, sige. Tabi natin. Wah, tabi natin. Yan na guys, no? Second natin. Bubuhatin na ng boom truck ang bako PC20. Bad news, no? Hindi kinaya ng boom truck. Siguro tansya ko to nasa 3.5 ton ang bigat ng bako na to, PC20. So ang capacity ng boom truck natin is 3 ton. So hindi kinaya. So bukas kukunin na lang namin trailer. Doon mababagan kaya niyang yakyat kahit isang gulong lang ang maandar. Wala talagang ganun. Minsan may araw na hindi sinuswerte. Ganyan talaga ang business. So thank you for watching. Hanggang dito na lang.